Halo-halo. Sweet, ano? Sweet tomato. Ano si Timito? Ah, sweet potato. This Banana. is jelly ace. Jelly. Bananas. Hindi, ito yung sweet banana. This is pinipig. Pinipig. Sago. Sweet beans. Sweet banana. Sugar. And then ibap, The other one. milk, and the melon, and this is the ice. This is for pangkuskus, panantay ice. This is the ice baby. This the ice. So you like this? Nagtitinda ng halo-halo sa Halo-halo kayo dyan. Bili-bili. Nagtitinda ng halo-halo. Bili-bili ka halo-halo. Wala nang ice. Wala na. Gado pa rin kada yung Anda, reserve mi katatato. Reserve, ano kasi, dinadagdagan na lang namin. Yung kilo alin Mariel, bigyan mo ko ba yung Ito yun. bakit di mo na eh? Hindi ko yung benta. Isupli nga eh. 130 lang tintig na. Saan yung 25 pa halo-halo? Ay, madi akin na yan. Sabihin mo, bili ko ng ulam namin. Alam mo naman yung mga ading nga. 25 Ay, ata ni tama mga Sobrapay. nito ni bakla. Ang dani bakla. Ang Sobrapay dani ata yung ni- nagaling nga bakla. Mm. Si Manang na nagapot China. Panakisarabo. Balay nalay nagdatakto na ko. Di na nala. Uy, nagdatindig na siya ng serbag na lagi. Aja tinala na. Gaan chocolate. Opo mo, tapos tumatang sa Kape. Yago. kape. Basta. Nakumot na. Eh, paano to, Len? Ligpitin na natin. Mm. Hindi na nabutan Hindi. nila nanay. May IC ano? May IC Sigurado ID. ka pa. Hindi, ipaibos yun. Magkuskus kayo sa tinda ni Hayden. Pwede naman yun. No, sir ang taga-kuskus. Nabisina, O nagkuskus para na. ano, para matagtag yung ano. Ikalindusan na gano'n. Para. Eh, supli ko na na. Baka makalimutan mo. Eh, kina mo pa ikin. Nanay sakit, inupo ng Mary Jane man. Ay. Kuanan. Ni tanay ni may baso. Ah, may baso da. Tanay ni. Ibigyo nga muna si Buding. Ibigyo muna si Buding. Halika. Halika. Patingin nga itsura mo. Tingnan mo. Ang dusing mo. Sabi ko, hawakan mo madapa. Takbo dali! Doon dali! Takbo dali! Ikaw doon! Doon dali! Hindi, opo. Hindi. Takbo ikaw doon! Doon dali! Doon dali! Hindi. Madapa. May maraming sakyan.
Madapa ka. Ay, tayo. May langgam. Tayo. May sasakyan.